igo ako kitugang na naoperahan siya sa goiter. Tapos ako garo ako na alarmata. So mga namamatian niya ka ito garo namamatian ko. Dangan iyan ang garo ako pighihingal na kung naglalaba ako ka ito so pagprasa na problema da ko ng marayta. Garo ako luyado huno ng maray dit pa sa nasulabahan ko. Ayan ang ngunyan lain na ayan ang garbali wala na ako maski garo nakakapak pa siya dyan pero saday-saday na talaga. For more information, visit HCICMD Office, Room 208, DVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, or San Roque Street, Tunao, Ligao City. HCICMD. Po kayong lahat, sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po kami sa aming mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. So hello sa lahat ng mga taga-subaybay natin, sa mga lahat ng nanonood sa Facebook Live. Oo. At ngayon po, eto ngayon, hello kay Ma'am Josie Sabdaw is watching. Hello po sa iyo, Ma'am. Ngayong kasi binabago natin yung style natin. Oo. Yan, parang, yan, maganda ba yan, te? Parang buko juice na na matabang. Pero ito ngayon, kasi binabago natin yung style natin, na instead na nagpa-play tayo ng mga testimony, nag-i-interview tayo ng mga may mga magagandang experience sa paggamit ng ating produkto. Kaya ngayon ay mayroon akong isang taong tatawagan. Actually, isa siyang Bicolana. Opo, na napunta rin dito dahil sa mga sakit niya. Oo, pero yon nang na-prove niya na maganda talaga yung ating product ay ginawa rin niyang negosyo yung ating produkto katulad ng iyong lingkod. Oo, sana makontak ko siya sa ngayon. Oh. Ayan. Hello, Ma'am Jenny. Hello po. Oo, ayan. Sa mga listeners natin, ang napapakinggan natin ngayon si Ma'am Jennifer Belaro Morcoso na Bicolana, syempre, taga Rapo-Rapo, na napunta dito sa atin, na naka-join sa company dahil sa mga sakit niya at nang na-prove niya na maganda ay ginawa rin niya yung negosyo. Kaya naman talagang binless siya. Nasa area siya ng Samar ngayon. Ma'am Jen, miss ka na ng mga taga Bicol. Mag-hi ka sa kanila. Good evening po sa lahat. Hello everyone. Hi everyone. Magtatagalog na lang po ako kasi may mga listeners Marami. Na tayo, hindi lang tayo nationwide, worldwide, napapanood tayo, Ma'am Jenny, via Facebook. Oo. Kaya nga po, madam. Oo, Kaya pero talagang magtagalog. yes, kaming dalawa ni Ma'am Jenny Morcoso, parehas ang experience namin dito na dati po puro sakit sa family, paghihirap sa bulsa, pero dito ay natulungan niya ng ating produkto. Oo, Ma'am Jen, kumusta kayo dyan asan ka ba ngayon? Nasa Katarman Northern Summer po, madam. Oh, yan, hindi mo, yung nung dinala kita dyan noon, hindi mo sukat akalain na may mission ka pala dyan. Yes, madam. Wala po sa isip. Hindi ko na-imagine yung buhay ko ngayon. Oo, Going to 12 years na po kami dito sa... Ilang taon ka na dyan? Going to 12 years na po. Wow, hindi ko sukat akalain yung bang sinama kita dyan dahil sa mission na ito. Dahil may mga nagmamakaawa na mga taga Northern Samar na kailangan yung ating product. Pero ikwenta mo sa mga listeners natin, marami tayong nakasubaybay ngayon, Ma'am Jenny. Ito po para sa information ng mga nanonood sa Facebook at mga nakikinig sa radyo. Si Ma'am Jennifer Morcoso, isa rin siya sa may mga problema noon. Bakit siya napunta dito? Ma'am Jen,
Kwentuhan mo nga sila para marinig yung boses mo. Yung iba, mag-feedback po. Andyan si Nurse Earl, si Sir Pedro Villanueva. Feedback kayo kung malakas ang dating ni Ma'am Jenny. Kasi nagre-remedyo lang tayo ngayon. Kung makikita niyo ako sa Facebook, ayan, dinidikit ko lang yung para marinig yung boses mo, Ma'am Jen. Mag-feedback kayo sa Facebook kung kumusta ang dating dyan. Oo, sige. Bakit ka nga napunta dito sa Health Code, Ma'am Jenny? Okay, so sa mga listeners, mga viewers ko natin ngayon, Madam Mel, syempre, talagang wala naman po talaga sa imagination ko sa mga oras na ito na magiging ganito na po ako ngayon sa Health Code International. Kasi nag-start po talaga ang lahat dahil po sa sakit. So, sa mga listeners po namin at FB Live viewers, I was so sickly po talaga kaya napunta po ako kay CMT ng Health Code International way back 2004 bago pa lamang po yung CMD sa Bicol na kung saan po talagang nung una narinig ko lang talaga siya sa mga kwento ng mga kakilala ko kasi nga wala pa naman po tayo noon, Madam Mel, na radio program. Mhm. Hindi pa noon, wala pa tayong radio program noon at saka hindi pa noon uso ang FB Live. So, narinig ko lang po talaga ang kwento ng CMD doon sa mga product user na nakapunta dyan sa office ko sa Legazpi. So, noong una, syempre medyo hindi pa po talaga ako syempre naniniwala kasi nga sabi ng kwento sa akin, yung product daw na nakakatulong sa mga karamdaman ay pinapatak lamang daw sa tubig. Noong panahon na yun po, I was desperado na po talaga ako sa health condition ko dahil matagal na po talaga akong asthmatic. Since ako po ay mag-grade 1, imagine po Madam Mel, buhat nung ako ay mag-aral, tumutong ng grade 1, talagang ando na yung sakit ko. Matagal na yung mga nararamdaman ko na yan. At 2004, ilang taon na ako noon, mahigit po, 30s na po yung edad ko. So, bagsak po talaga ang health ko, kaya nung marinig ko yung tungkol sa CMD nung una, medyo nag-aalangan po ako. Pero nung narinig ko na po ang marami po na sa patunay na magaling daw po yung pinapatak sa tubig, ako'y nagka-interest kasi yung sakit na asthma, na umpisahan, nadagdagan po ng iba't iba pa pong mga health problem. Nagkaroon po ako ng sinusitis, allergic rhinitis, nagkaroon pa ako ng UTI, wala na yung mga karamdaman ko, migraine, tapos yun nga po, napaka-abnormal din po ng menstruation ko nung panahon na yun, saka lagi pong masakit yung ulo ko, parang yun nga po, hindi ko maintindihan, masakit po yung ulo ko na nawawala po siya tapos bumabalik-balik din. Actually, akala ko, gano'n na po talaga yung buhay ko until such time, ayun nga, Madam Mel, may nag-share sa akin ng CMD, siniran ko ako ng isang product user na taga-Kamalig, then nag-try lamang po ako sa patingi-tingi, papatak-patak, then nung ako po ay nakaramdam ng ginhawa, pumunta na talaga ako sa yung opisina dyan po sa CMD Stockist Legazpi. That was 2004, naalala ko po, September, August yata po ako napunta dyan, Madam, 2004. So, ilang years na ba ang nakakalipas? Oo, pero Ma'am Jen, yung mga health problems, talaga nung na-prove mo na maganda talaga yung ating product, ay pinrove mo sa inyo na magaling, na talagang makakatulong at doon ka nagkaroon ng interest na gawin ang negosyo ni Health Code International. So, bale, anong year ka nga nag-join, Ma'am Jen? 2004, Madam Mel. 2004 po ako nag-join. Okay, At, 2004. amazing talaga po Halos magkasunod tayo kasi ako 2003, ng November 2003, di ba? So, August po, Madam so Mel. ayun August ngayon, 2000. grabe. Grabe yung nangyari sa atin nang na-prove natin na maganda yung product. We started reaching out people na actually not to do the business para lang makatulong talaga. Pero dito tayo binless ni Lord. Kaya ikaw ay napadpad dyan sa area ng Samar dahil sa mission na ito, Ma'am Jen. Yes po, Madam Mel. Ang dami nang nangyari sa atin. Just imagine yung mga sakit natin sa katawan, yung ating sakit sa bulsa. Parehas po yan na na-solve dito sa
ano na to, nang dahil dito na nag-join tayo na kahit na nag-COVID, hindi tayo nahirapan dahil maraming tao ngayon ang natutong mag-invest sa health. With our products, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin at tumulong sa mga na-COVID. Alam mo yan, Ma'am Jen. Di ba sa mga na-COVID, nako, ang galing ng ating product. Kaya super na busy kami mga taga-Health Code International. Okay, sabi dito, hello ma'am, isa din ang asawa ko sa napagaling ng product nyo. Si Mr. Leo Acompañado. Alam mo ito, sa taga Calabanga ito si Sir Leo. Na-meet ko siya, Jen. Ano? May bara sa puso. Di ba, pag bara sa puso, pag ikaw sa hospital, sa doktor, operasyon yun. Sobra talagang na-amaze siya. Nang buti na lang. Importante talaga may radio program para nalalaman ng mga taong may mga problema sa kalusugan. So, Ma'am Jen, ikaw, ilang taon ka na dyan sa Samar? Going to 12 years na po. Ngayong, June 9. Wow, ah, 12 years. malapit na po mag-12 Yes, years. naalala ko pa tuloy yung talaga para tayo mga yagit na bumiyay tayo papuntang Katarman, no? Pero God is really amazing. Minsan, hindi natin maano kung ano talaga yung plano ni Lord sa atin, pero kapit lang tayo sa Kanya, pero later on makikita mo na ano yan, meron pala siyang gustong ipagawa sa atin, di ba, Ma'am Jen? Yes po, Madam Mel. Sa mga nakikinig ngayon, kaya po talagang sobra po ang sipag po ng inyong kababayan po dyan sa Bicol na mag-share ng product. Kasi nakita ko talaga po yung nangyari po sa health ko. Nagbago talaga yung matagal ko na pong sakit, 23 years, I was asthmatic, nadagdagan pa po ng maraming sakit. Nung makita ko talaga po yung nangyari pong changes sa katawan ko, naramdaman ko yung pagbabago, ay talaga pong doon na po ako nag-umpisa magkaroon ng passion to share the product, which is grateful po ako kay Madam Mel kasi dinala niya po ako sa mission na ito. Oo, at Hindi ko saka na-imagine. Saka Ma'am Jen, 'di ba? This is really an answered prayer sa family natin kasi unang na-restore health ng family, o 'di ba? At saka talagang iba talaga tayo mga gumagamit, nagte-take ng ating Power Trio. Ang dami nagtataka. Bakit daw yung mga taga Health Code, yung mga talagang seryoso mag-take ng ating product, mga magaganda, magaganda. Siyempre naman pag healthy ka inside, kung saka mag-glow outside. Yes. Oo. Yes, totoo yan, Madam Mel. Parang yung energy mo, 10 years ago, parang mas angat pa yung pakiramdam mo ngayon dahil Ay, tama. naka-power trio tayo. Oo, actually nga, Ma'am Jenny, alam mo last time, I was in Sipocot, sabi ng isa nakakilala dun sa akin. Sabi niya, alam mo ma'am, 8 years ago, nakita kita, ngayon, mas iba yung aura mo. Parang mas bumata daw ako ngayon. Imagine 8 years Wow. ago. Sabi ko kasi noon, alagang CMD lang ako. Alagang CMD. Ngayon, alagang Power Trio na. Kami ni Ma'am Jenny Morcoso, alagang Power Trio na po kami. Yes. Oh, mag-hi ka sa mga taga Rapo-Rapo. Marami tayong listeners sa Rapo-Rapo. Hello. Magandang gabi po. Maray na bangi po sa mga taga Rapo-Rapo. Mga kababayan ko dyan sa Rapo-Rapo Island, Batan Island, Dilaros family. Hello sa Inugabos. Praying madam, Makauli dumami yung ka mo. ating mga praying madam, dumami yung ating mga product user dyan sa Rapo-Rapo Island, Batan Island. Oo. And sa mga viewers natin sa iba't ibang lugar na napapanood talaga tayo, sana dumami yung ating mga product user. Kasi nga po, kung paano tayo na-change yung ating mga health condition, alam ko po madam na sila din po ay magkakaroon ng amazing na mga experiences kapag sila ay nakagamit ng ating mga products. Oo. Yes, Ma'am Jen. Alam mo, wish ko rin mas maraming tao ang ma-experience yung na-experience natin na hindi na tayo basta-basta nagkakasakit at kahit sa COVID-19, hindi na tayo takot. Di ba? Pero mag-ingat tayo. Mag-iingat tayo dahil nandiyan talaga yung COVID-19. Okay, Ma'am Jenny, maraming salamat. Ingat-ingat kayo dyan sa area ng Samar. Okay? Okay, So, po, ayan. madam. Thank Bye-bye, you po. Ma'am God Jen. bless sa ating mga listeners. Bye-bye po. Okay, bye-bye po. So, ayan, sa mga listeners natin,
tinatry natin mag-reach out sa mga taong natulungan ng ating product. Oo, hindi lang sa kalusugan, pati po sa kabuhayan. So, amazing ang ginawa sa mga taong naniwala. Kaya madalas sabihin ng inyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating Power Trio. Marami na tayong product ngayon, ha? And by the way, gusto ko invite yung mga taga rito sa Albay. Please attend my health symposium. Kailan yon? Ngayong Saturday na po, May 15, 1 p.m. dito sa CMD office in Legazpi City. Siyempre, iba yung napapakinggan nyo kami sa radyo. Iba yung umupo kayo doon, nakinig kayo sa lecture, because dito po tinuturuan natin yung mga tao maging doktor sa inyong mga sarili. The best doctor to yourself is you. Matuto tayo mag-invest on health. Opo, kami, tingnan nyo kami, di ba? Ako, madalas sabihin ko yan. When I was 43, feeling ko I was on my 60s already. Puro gamot, ang sakit nandyan pa rin. O ngayon, naramdaman ko ba na senior citizen na ako? Hindi po. O, gusto nyo rin bang ma-experience yon? And of course, hindi lang yung health ninyo ang gusto namin matulungan. Kasama po, syempre, ang kabuhayan. Ang kabuhayan. Dito sa atin, yung mga nag-join sa atin, pare-parehas kami nag-join dito dahil may mga sakit ng na-prove namin na maganda ang produkto. We started reaching out people para makatulong. Alam niyo po, doon kami binless ni Lord dito. Kaya doon sa mga hindi pa naniniwala, oy, nasa sa inyo yan, baka matulad kayo doon sa batchmate ko na-stroke, more than million na po ang gastos, hindi pa naka-recover. O bakit magaling ang ating product sa mga lalo nagkaedad na? Oo, 'di ba? Usually ang sakit ng tao, mag-umpisa ka muna sa isang gamot. Nagkaroon ka ng hypertension. Nag-umpisa ka sa isang gamot. Yung palang iniinom mo sa hypertension, pahinain yung puso mo. Kaya later on, dalawa na yung gamot mo. Yung iniinom mong dalawang yon sa hypertension, pati sa puso, sisirain yung kidney mo. Kaya later on, doon naman, gamot naman sa kidney. 'Di ba? Tataas yung yung creatinine, kung ano-ano pang mga tumataas diyan. Later on, alam nyo, ang bagsak nyo, dialysis center. Naka-ready na bagay yung mga dialysis center. Marami nagda-dialysis, overdose, kainom ng synthetic na gamot. Tayo po dito, these are all natural and these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi kayo basta-basta nagkakasakit. O yan, andito yung ating Power Trio, tried and tested. At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan? From A to Z. Aba, grabe. From A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. At di ba, madalas sabihin ko, marami nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save po natin sila at tumulong sa mga na-COVID. Mas mabilis ang recovery. You only have to reach out for us. 'Di ba? Ulitin ko lang yung aking text hotline 0939-904-0717, 0939-904-0717. At dito na muna tayo sa ating mga outlet, please. Pakinggan po natin. Okay, para sa area ng Calbayog City, hanapin lang HCI CMD office at ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan lamang ng Christian Gift Shop. Sa area ng Masbate, hanapin the HCI CMD office at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Ma'am Regine Atibago sa Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, at si Ma'am Gina Medalla, San Fernando, Ticao Island. Now sa mga listeners natin sa 98.5 OKFM, Daet, Camarines Norte, hanapin po HCI CMD Center at second floor, Hugilon Building,
Purok 2, Barangay Parang Jose Panganiban. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Giselle's Garden. CMD Center at Corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Capalonga, Camarines Norte at sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Now, sa area ng Camarines Sur, hanapin po ang ating CMD distributor, Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Kamsur. Meron tayo sa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Durtre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing. CMD Center at L&L Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, at sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan lamang ng Regal Plaza Hotel. Okay, dagdag natin na CMD Center, Mr. Pedro Villanueva, sa Mambolo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Okay, so, dagdag tayo, ito, patuloy tayo. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, CMD Stock Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa Sorsogon, hanapin lang HCI CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Mr. Christopher Olaso, Millabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsal Imperial Marketing, Donsal, Sorsogon. Andyan din po si Ma'am Wenelin Fuentes, Purok Cadena de Amor, Comadcad, Castilla, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadcad. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro, Pilar, Sorsogon. So, First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbado Street, Purok 1A, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at second floor, Center Point Building, atop 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Myrtle Neo sa Artis Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Eme Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, at top GW Hardware. Okay, maidadagdag lang tayo dyan sa area ng Catanduanes. Si Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Karamoran, Catanduanes. So, eto ngayon yung iba pa natin. Patuloy po tayo. Now, dito sa 2nd District of Albay, Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahak, Toy Jan, General Merchandise, Purok 3, Itbam, Manito, Albay, at CMD Center at second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, atop Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilaod 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo at 377, Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi City. Ma'am Lisa Longasa, Ma'am Kiruan, Legazpi City. Ma'am Milet Hiroy, Binanuahan, Legazpi City. Mr. Arsenio Buemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Andyan din si Mr. Felix Lopez sa Anislag Market,
at vegetable section. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga Albay, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay, Ma'am Nora Aison, Poro, Legazpi City. Now sa area ng 3rd District of Albay, hanapin lang si Ma'am Sonia Perenya, ground floor Kamalig Market, Ma'am Evelyn Austero, Taladong Kamalig Albay, Rexy Sardenia at Sardinas Store, beside LBC Office, sentro ng Ginubatan, Ma'am Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas, Susi Dizon, care of Ochopay, Water Refilling Station, Bichara Arcade, Palangi, Albay, CMD Office at 2nd floor sa Palisyo Building sa Palisyo Street, Basod, Palangi, Albay, at sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. CMD Office at Liantos Building, Parok, Mayamaya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piodoran, Albay, Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay, Ma'am Lorly Rafael, Trabisya, Ginubatan, Albay, at andyan din si Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. Okay, may dagdag pa tayo, Ma'am Mariel Sabasa, Porok 7, Badian, Uwas, Albay. Also, asa na yung isa pa natin dito, Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay, Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Hello sa lahat na mga nanonood. Nakita ko yung aking mga pinsan, Manay Elena, Tuisa, kumusta ka na? Hindi ka na nakakauli, digdi sa Bicol. Oo. Okay, so sa lahat ng mga nakikinig sa atin, sa mga lahat ng nanonood sa Facebook Live, kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people sa napakaganda naming product. Sana po ma-experience po ninyo. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save po natin sila at tumulong sa mga na-COVID ngayon. Panahon ng pandemic, napatunayan na magaling ang ating product. Kaya totoo yung sinasabi ni Dr. Mike Navera that COVID will stay tomorrow, the next day. Masanay tayo na nandyan talaga yung COVID-19. Ano yung dapat natin gawin? Follow the health protocol. O alam na natin yan, more than 1 year na. 11 taon na andyan yung COVID. Pero sabi niya, ito yung pinaka number 1. Palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. So, ingat-ingat po tayo. The first line of defense against COVID-19 is ourselves. Oo, ingat tayo dahil kawawa naman. Pag tayo na COVID, kawawa yung mga tao sa paligid natin. 'Di ba? But if ever tayo ay mahagip ng COVID na hindi sinasadya, mag-power trio ka agad. No? Kaya natin i-manage yan. Like katulad ng mga natulungan ng ating produkto. So ayan, ubos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa lahat ng mga nanonood. Saan mang Facebook Live kayo nanonood, pwede nyo rin i-share para makatulong tayo sa ibang tao. If 90% ng population ng Pilipinas may problema sa kalusugan, wag natin ipagkait yung magandang information na tutulong sa kalusugan ng tao ngayon. So maraming salamat. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong